Hello guys, this is Shu channel. Today I can take reaction video, and for this time video is really famous in the Philippines. The title is Pinoy Funny Video March 2020 Puro Katatawanan at Kalokohan Best Memes Compilation Letetiats. And this video has 4.3 million views, so there's a lot of viewers already, and I think this video is so funny, so I can react a lot today, and I will put the link below as well. And before watching this video, please subscribe to our channel and hit the bell notification to not miss the next video. Okay, let's get started. Yeah. Click mo na yung notification bell para like ang update sa mga video natin. Miss, huwag kang kiligin. Tawa kang tawa dyan. Hold up to, baliw. Ito ikaw, lagi na lang ikaw ang inaan ng nanay namin. Naliglig na! Naliglig na! So weird. Ba't walang laman yung drawing mo? Nag-drawing po akong damo tsaka baka. Asan yung damo? Kinain na po nung baka. Asan yung baka? Umalis na kasi wala nang damo. Wonder how, I wonder why. Sobrang lakas ng dating sa aming mga lalaki. Nakikita niyo. Ayun. Talaga feeling ko nagalit sa akin yung tito. Hindi na ako babalik dito. So weird. Anong tawag sa pare na nagmimisa na walang Biblia? Freestyle. Grabe, flip-top naman na. Mamigay! Dem Karton, es rappelt im Karton, es rappelt im Karton. What's that? Notice o bayad? Note... Nawala. Brown out! Buset! Kakasagot lang eh! So weird. Yeah, I wanna try that also. Wow. Inuman, puro chicks. Paano mo mapapasupport ang isang babae? Yung asawa mo puro chicks ang kainuman. So weird. Buti nagising na ako ng alarm clock ko. Sira ba yun dati? Hindi, binato sa akin ng mama ko, gising agad ako eh. So weird.
weird. Let our response be, Lord, baka naman. Ayun no, si Idoleng. Ayos talaga. Relationship goals, oh. Oh, sino to? Nilipat niyo yung channel, pre? Nilipat niyo ba? Kaninong tatay ito, pre? Kanino? So weird. Kung lintik. Kung pwede lang manikmura ng sabay-sabay, ginawa ko na. Step para yung mga step 1, mag-ipon ka ng 1,000,000 itlog. Step 2, ibenta mo tig-piso. So weird. Tahol reveal. Bakit ako tatahol? Hindi ako tatahol. Hindi naman kita boss eh. Ito tumawa. Paano kaya? Tumawa eh. Tigas naman ang steak na to. Waiter, tikman mo nga. Sige, sir. Lambot naman na. Talagang malambot yan. Kanina ko pang inunguya yan eh. So weird. Oh, iho, ilan taon ka na? 30 po. Edad na ng kasal yun na. Ba't di ka pa kinakasal? Ikaw, Ninong, ilan taon ka na? 71. Edad na ng kamatayan yun. Ba't di ka pa namamatay? Akala ko ikaw ay again. Babe, saan ka na? Kanina pa ako tawag sa'yo. Sorry babe, nagloloko phone ko kanina, namatay. Nagloloko ka rin naman eh, ba't di ka pa namamatay? So, paano mag-abot ng bayad ng isang share? Sa papasayro. Sa papasayro. Kuya, do you accept check? I know. Okay, barya. So weird. Oh my God, did you call me baby? Maybe, is that okay? That one came from Naruto, right? Ano brand ng cellphone nyo? Patay, wala akong cellphone. Kayo muna. Sa akin, Apple. Sa akin, Blackberry. Sa akin, Rambutan. So weird. Sushi. Anong Tagalog ng cake? Ano ba Tagalog ng cake? Sipa. So weird. Bakit po, kuya? Abel, kamusta naman ang pakiramdam mo sa bahay ko? Bakit Oh, well, what's happened? Kuya, ba't mo kasi pinatugtog yan? Nakakayak eh. So weird. Akala ko, pag 16, 17, 18 ka na, mag-grow up ka na. Ano na, 18 na ako, asayo sa akin. Bawa kayo, parati na lang ako umiiyak. Ano ba, ayaw ka na. Yeah. This is a typical reaction for kids. So weird. Finally brushing. Ooh. Wow. She fixed it.
So weird. Kuya, ano yan? Ha? Oh, Pizza? pizza. Oh, very Dito siya big. pizza day. Kuanto siya ka ng milk tea, at saka prutas, at saka hindi mawawala yung burger at saka fries. Sana all. Ma, tawag ka ni Papa. Saan daw yung nilaban mo kanina? Damit niya. Ano ba yun? Ano kumain ako dito? Hindi ako sumama ka nga. Not the mom. Whoa. No. Don't mess up. Wala kayo sa lolo ko. 88 years old na siya namatay. Yung lolo ko, 98 years old na namatay. Sus, wala pala mga lolo niya eh. Yung lolo ko, sa sobrang tanda niya, kami na pumatay. So weird. Nak, lutuin mo na yung gulay. Maya na tayo, inayos ko yung saranggola ko. Makakain mo ba yung saranggola na yan? Bakit, mapapalipad mo ba yung gulay? Lagi na lang ako mali. Wala na akong ginawang tama, hindi mo na ako mahal. Babe, hindi yung totoo yung sinasabi mo. Tingnan mo, mali na naman ako. Ready, 3, 2, and go. Lakad. Tingin sa pogi. Wow. Oh. So this is it. So this is very famous video. Produced by funny one to the Kuro Katatawan at Karo Kohan Best Memes compilation Letizia. Yeah, so sometimes I have a hard time understand Tagalog. But what if I don't understand Tagalog? I can have a great time with this funny video. I hope I can try that next time again. If you have your recommendation, please tell me what video is the best to watch. And also, please subscribe to my channel and don't forget to put notification bell to not miss my video next time. And see you next time. Bye bye from Japan.